Nalasag yung itlog. But. Dito, pamamahay ko to! This time na kung makatila ugian eh. But. Nagkaroon rin sa Uraya. Teng teng. Tenedeng teng teng. Yo. Masanitas yo, masanitas imong gipangita na pudlo. Masanitas yo, masanitas imong gipangita na pudlo. Sa impangita ni mo sa 2,000 years later. Ladies and gentlemen, mga kamuta, welcome po sa aking panibagong edisyon na mukbang repeat edisyon ito. Okay? So, akong ilulukbang karon bilang kay basta mukbang ni repeated na edisyon. Ako'y mga question dari ako nagbuhat ko ito ba? Okay, so akong mukbang ko karon is egg pie and boko pie. So, ibalik mo na po si Coffee King. So, bago kong sugod, mag-inom sa ita. But. Yun. Meron po akong something sa rin. So, unang katanungan bago kumakaon. Kung anong mahilig ako sa ganito. Para wala na kayong mga pangutana. Unang tubag, unang pangutana. Rubber vlog. Nagkapabil ko karon lang wala kay balong ng mga pandemic tawagan sa pandamay. Akong idol nga nagka-travel is vlog mga international vloggers sama ni Convere sa Pilipinas si Bisayang Hilaw, isa may wala nakailangan Bisayang Hilaw, isang siguro halos tanan nakailang Bisayang Hilaw. Kung wala mong kailang magbutang ako picture sa kuwan na ako isulti si Bisayang Hilaw. Okay? So, ako ning unang tilawang ning egg pie. So, bago sa tadungan, ito ako ning kuwan, dili lang kay basta nagkakaon ko. Egg pie sa una. Again, ano yung mga kubingkaw? This. Lasa na lasa yung itlog. Ice, baby. Tugutong. But. Yan. Sa pangalawang pangtana, naman yung kong travel vlogs. Ikatulong. Diba ako mahilig ko sa travel vlog kung saan ko isunod. Unboxing. Wala mo kung nag-unboxing ko. Akong ginapanaw niya unboxing is si Unboxing Diary. No, wala lang, pero wala lang ko nag-unboxing ng mga cellphone, hindi ko kapalok. Napabilit ako ni Unboxing Diary kay kulo kay siya mo deliver ko mga abot ang mga cellphone, diba, mga gadget, mga laptop, etc. Mo pabilit
juta. So, kaya na po, grabe din si Unboxing Diary. Lupit, di ba? Tanaw yung ka sa iyang steel. So, tinulan na ito ni Boko kay. Tanaw na ito na may lasa ba ng Boko. Kita na, no? Sa forma talandaan. Parang nakukurang yung gustase. But. Wala eh, pero ang egg pie, bilib ako sa buko pie mo ron. Wala ko nabilib sa buko pie. Pinakalas. Sa kung ituloy na po for the last na question. But. Mukbang. Dili si Boy Tapang na ako'y dinatanaw nga gina-idolize yun, no? Na si Neil Richard. Kami si Neil Richard, basta lagi makamukbang siya, mapangangadyo ka, makaanadyo ka mga kabintangan, lami, lagi din mo deliver mga pagkaon, istorya, lagi mo anak. Basta lagi ako makakita ko sa iyang nag-istorya siya sa pangog mukbang. Mana ko nga, makanganga lagi ko, kaya nga sa sunod palipod ko na iyang kirada. Bisa nga, dili, lahi niyo style sa pag-istorya, no? Kaya ako kayo siya, Tagalog, ako Bisaya, di ba? Pero sa pag-deliver ko eh, kanang mapangangag ka ba? Neil Richard, no? Tara wala ibutang na ko iyang konsi makaubay, no? Ito siya, mahilig ko ito siya kape, di ko ito siya mawala o sa iyang mukbang. So, si Boy Tapang, pasensya na, ba? Sa nangutanang, dili na ko, wala ko nagkakoni. Actually, nagtatantaw mong damo ko Boy Tapang, tapos mga bag ko niya, pero dili na ko bet ang iyang namukbang, dili na ko bet. So, tara na to, pas kanan ko ng egg pie. But. Sekarang kau kenal egg pie. Pie. But. Da, oroy. So, ang mga shout out ano yun? Siyempre, for the last edition, ito po si DJ March. Barrios of that na kayo'y nakakunan, palagwa mo yung katanan, basta importante. Please subscribe to my YouTube channel, DJ March Barrios channel on my YT, mga kabika.